What's up, everyone? This is Ted Claudio of WhatsApp.ph, and today we're going to discuss about professional quality live streaming using your Fujifilm cameras. Thank you nga pala, Fujifilm, for inviting me to be part of this Fujifilm Academy Online. Maraming salamat. So una sa lahat, kamusta po kayo mga kapatid? Hopefully you are safe during this ECQ. So I was asked by Fujifilm to do this live streaming. Sabi ko, ano kaya ang dapat nating i-discuss tungkol sa live streaming? So una sa lahat, ang gusto kong mangyari is to inspire our fellow content creators, ating photography friends, at ang ating mga videography, at ang ating mga nagko-cover sa media or nagko-cover sa wedding na mga kaibigan sa industry. So live streaming could be a primary or a secondary income. So primary, kung gusto mong i-share yung talent mo, either na magaling kang magpatawa, magaling kang kumanta, or you are knowledgeable about a certain topic, so you can live stream about it. So ang kaibahan nito sa paggawa ng typical na vlog or YouTube video is parang nagkwekwento ka lang. So hindi mo kailangan magaling ka sa editing, magaling ka sa mga camera moves. So ang importante lang is you will share something valuable to your live stream viewers. So, pangalawa, so sa ating mga professional friends naman na nagbi-video, nagpo-photo, so this could be another service na pwede mong gawin para sa iyong mga kliyente. So, halimbawa, wedding, you can live stream a wedding or mga events. So, you can charge a good amount of money for live streaming events for your clientele. So, even for the brands, di ba? Marami nang live stream. Usong-uso na itong live stream. Okay? So, today, we're going to discuss paano mo mapapaganda ang iyong live stream na kakaiba kumpara sa mga others na nagla-live stream ngayon na nakikita nyo na medyo baguhan pa. Okay? So, umpisa na natin. Okay, so guys, excited na ba kayo? Okay, before we start, let me have a quick introduction about myself. Okay, let's watch some videos. Yan, nakikita nyo, na-invite kami sa mga events. And also, we do travel, we do motoring. Ito yung nature namin yung BMW. And we do the shoot for the resort. Kasama ng motoring at motor vlog. O ito naman yung ginawa namin for camera house nung bagong labas yung DJI Osmo Pocket. So to feature the DJI Osmo Pocket, so gumawa rin kami ng small vlog. Parang food vlog na rin to. Me,
yan. We don't only do parang tech blogs to promote the product or the different brands. Create din kami si Camera House to feature different products. Since actually originally from Coney Island, New York. So this I think the first branch, tapos meron silang isang branch sa Makapagal. Para so food blogger din po tayo. Talon-talo yung starting sailor ng so yan, we did it for Camera House. Rico Selection in Metro Manila. So part of the vlog is also the biggest Rico Selection so restaurants. In with a 230 so ito, na-invite kami sa Rico Selection or their and, branches. Individual here. Or separated so takeout counters. So itong mga videos na to, welcome to Spiral as we start the year with a series of sumptuous gastronomic festivities. First, we take you to the richly diverse world of Mediterranean cuisine. We will also be ushering in the Lunar New Year, the Year of the Earth Pig. Yan, pero actually, ang main na niche po natin ay entertainment and lifestyle. So we get invited to mga events. So tulad nitong sa ABS-CBN na Star Cinema. We get invited sa kanilang mga press cons, mga vlog cons, mga red carpet premieres. Hi everyone! Good evening! Good evening po sa inyo lahat. Yan. So itong mga videos na to sa entertainment, pinopost ko yan sa aking YouTube channel. So guys, subscribe kayo sa WhatsApp PH. So ito yung YouTube channel ko. Meron na siyang around 87,000 subscribers. Okay, so hindi lang entertainment siya. Meron din siyang about photography. So halimbawa, check natin tong isang what's up, video guys? Ko. This is Ted Claudio of WhatsApp.ph. Puntahan natin yung isang video. And today, in our... Yan. So ito yung mga video yung ginawa ko. This is Ted Claudio of WhatsApp.ph para Photography. About basic and today, photography. In our learning series of the science and art of photography, we're going to teach you how to use the aperture for creative controls to control your depth of field. Let's do it! This learning series has been brought to you by Fujifilm Philippines. So itong series na to ginawa ko for Fujifilm. What's up guys? So last time natutunan natin paano gamitin yung aperture para makontrol yung liwanag na pumapasok sa camera. So aside from YouTube channel, ito yung aking main blog. So I'm also a blogger, nagsusulat din ako sa aking blog na whatsapp.ph. Okay. Okay, umpisa na natin. So what makes a live stream look professional? So kailangan meron tayong susundin na minimum quality standards. So unang-una, dapat malinaw yung video. So kailangan focus siya, hindi siya blurred, well exposed, hindi madilim, hindi masyadong sunog, at maganda yung kulay. Pangalawa, kailangan, pangatlo na to. Pangalawa, kailangan clear din yung sound. So kailangan, tamang-tama lang yung volume, hindi malakas, hindi mahina. So kailangan yung volume din, medyo uniform siya. Hindi yung kailangan nung nakikinig na i-adjust niya pa dahil lumalakas, humihina. So kailangan yung mga nagsasalita, naririnig natin ng maigi. Diba? So importante rin, wala yung mga distracting na background noise. Merong
pusa dyan, merong asong tumatahol, may sasakyan na dumadaan, merong nagkwekwentuhan sa likod. So, importante yun na maganda yung sound natin. Okay? So, next. Importante rin yung nagdi-display tayo ng mga materials. So, aside lang na nakikita mo yung nagsasalita. So, for example, iba nakakasawa. Pag nakikita nyo, daldal lang ako ng daldal, ako lang nakikita nyo. So, dapat may kasama rin siyang mga materials. So, habang nagdi-discuss ako, nasusuportahan yung mga sinasabi ko ng iba-ibang materials. So, kung meron kayong mga visual aids na madadagdag, tulad ng mga litrato, mga pot, kung meron kayong madadagdag na mga litrato, mga videos, or katulad nito, presentation. So, mas makakatulong siya sa retention ng information. So, yung mga nanonood, makikita niya at maiintindihan niya yung sinasabi mo using your supporting materials. Okay, next. So, importante sa lahat yung meron tayong reliable internet connection. Kasi, iba nakakaasar naman yung panonorin na nagbabuffer o kaya napuputol dahil sa internet connection. So, make sure yung internet connection nyo is very reliable. So, kung hindi naman kabilisan yung internet mo, pwede naman nating i-tune yung live stream natin, adjust natin yung resolution, saka yung tinatawag na bitrate para kahit medyo mabagal yung connection mo, kayanin yung live stream mo. Okay? So, ito yung apat na kailangan nating gawing minimum standard para maging professional ang ating live stream. Next, paano pa nating mapapaganda ang ating live stream? So, ito yung mga additional features na pwede mong gawin para maiba ang iyong live stream kumpara sa ordinaryong live stream. First, ang paggamit ng graphics. So, meron tinatawag na lower thirds. Ito yung area sa baba. So, dyan, pwede mong gamitin yung lower thirds para ipakilala mo kung sino yung mga nagsasalita, kung ano yung topic yung dinadiscuss, at pwede mo rong i-reiterate yung mga importante na points na na-discuss. So, pwede dyan may mga animation, mga tickers, at kung iba-iba pa. Okay, so next, another way to make your live stream look professional is using multiple cameras. This will vary what the viewers see to make it less boring. Diba? Pag-iisa lang yung angulo, medyo boring siya. So sometimes, paminsan-minsan, meron kang close-up. Hello! Nakalayo natin konti. Medyo kita yung mga pores natin. Okay? So maganda yung iba-ibang angulo. So, pag iba-iba yung angulo mo, nagkakaroon ng variety. Okay? Change the scene to the host, the guest, yung mga audiovisuals. So, vary the angles. So, sometimes wide, sometimes medium, sometimes close-up. Uy, teka, kitang-kita yung pores ko rito. Balik natin sa wide. Okay? So, malaking bagay yung marami kang camera setup. Okay. So, tulad nitong example na ginawa namin during the live stream sa Facebook nung Nationwide Photo Walk. So, ako yung host dito, tapos ang ating resource speaker was Mr. Romel. So, we use a 3-camera setup. So, We use a 3 camera setup to do the live stream. So dalawang Fujifilm X-T3 at isang XH1. If I remember it right. So yeah,
if I remember it right. So mounted on a tripod. So mounted on the tripod, tatlo yung ginamit naming camera. Fujifilm Philippines did a live stream para bigyan ng tips yung mga participants nung nationwide photo walk nung 2019. So ang resort speaker ay si Romel and yours truly as the host. So sinet up namin yung live stream with my team sa WhatsApp photography. Okay, let's see the setup. Okay, let's see the setup. So we use three cameras. Dalawang Fujifilm. We use three cameras to do the live stream. Dalawang Fujifilm X-T3 at isang XH1. So yung isang X-T3, naka-mount siya sa photography tripod. So static lang siya. So this is to cover yung wide angle, para makita yung host saka yung guest. Next, meron kami isang camera na nakadedicate lang kay Romel. So, eto, nakapokus lang sa kanya. Okay. Okay, for non-Fuji, we have this camera. The X-E3 with a 23mm lens. No? Worth? Magkano to? 55. Wow, 55. Major price na to ha for the non-Fuji. Ngayon, back sa Fuji user, sabi mo nga kanina, bakit? Oh, bakit lente? Walang puro lente lang? Oh, walang kasi camera. Fuji user na sila eh. Ah, so, camera yeah, na sila. May camera na sila. So we're giving this lens, sabi mo nga, yung red badge lens na 16 to 55. Okay. Constant. No? Worth how much? This is about 65,000. Wow, 65. This is a major price for the Fuji user. Okay. No? So, constant siya. So, workaround lens to, if you're into events. So, nakita nyo paano kami nag-switch from wide to close-up ni Romel, close-up ko. So, yung dalawang camera, static lang siya, hindi siya kailangan masyado ng operation. Pero yung pangatlong camera, ginamit namin with a video head para makapaggawa ng close-up at yung creative shot tulad nung naghinahawakan niya yung lente. So, yan yung example ng multicam setups. Diba ang ganda? Mukhang dynamic siya kahit yung dalawang tao lang nagsasalita. Merong variety ng shots. Okay, I will show you another example ng multiple camera setup. Okay, next naman, I will show you an example of the two camera setup. Fujifilm Senior Product Specialist, please put that together for Mr. Glenn Batan. So, ang kaibahan nito, meron kaming roving na camera. Thank you. Thank you, sir. Good afternoon, everyone. My name is Glenn. So, yan yung angulo nung ginamit ko. Ako yung main operator dyan. Ito 140 kami. New flagship mirrorless camera for FUJIFX100. I think this is what you call, you know, three-dimensional. Tapos meron pa kami isang camera, ito yung roaming. So nakakabit siya wirelessly using Mars 300 ng Holy Land. Focus and of course image, in-body image stabilization of the FUJIFX100. So really, of course, ina-alternate din namin yung graphics ng presentation. So kung ano yung pinapakita niya sa screen na ganyan, pwede din natin i-full screen. So meron na kaming kopya ng presentation niya. Yan. Okay? So nakita nyo na yung example ng pagko-cover din ng events tapos ila-livestream namin. Okay? So when you have multiple camera setups, pwede natin gawin itong mga ganito. So, pwede siyang i-tiles. So, pwede siyang picture-in-picture. So, marami tayong magagawang mga options pag meron tayong multiple camera setup. Okay. So, since meron man tayong multiple camera setup, so sometimes we need naman natin yung multiple mic setups. So, when we use multiple mic setups, mas maganda na yung bawat nagsasalita, tigitigisa rin sila ng mic. So, one advantage nito is kung malakas magsalita yung isa medyo mahina, so pwede mong i-adjust
yung different gain controls ng bawat mic. So of course, you don't have to go to the mic, pwede mo siyang kontrolin doon sa software or doon sa mixer mo. So yun ang kagandahan ng pag gumagamit ka ng multiple mics. Okay. So next, so meron namang additional features kung meron tayong mga remote guests. So kanina nakita natin yung guest natin nandun lang sa same location. So kagandahan nito, yung mga software ngayon and using also other programs, pwede kang magkaroon ng remote guest. So yung mga nakikita natin sa TV, kumisan, di ba, phone patch lang, telepono lang, audio lang. Gumagamit lang ng telepono, pwede rin nating i-patch yung audio. Pero siyempre, level up tayo, professional tayo. So pwede nating gamitin yung ini-interview natin, meron ding video. So pwede nating tawagan using Skype or using yung uso ngayon, yung Zoom. So pwede kayong mag-invite ng multiple guests sa iba-ibang lugar, lalo ngayong quarantine period, di ba? So yan ang kagandahan ng live streaming using multiple remote guests. Level up to. Okay, so next. So, isa sa pwede nating gawin is yung magkaroon din ng real-time feeds. Okay, so habang nagla-livestream ka, doon sa livestream mo, halimbawa may laro, yung score, pwede mong pakita. So, meron mga software na magagamit ka para i-connect mo yung mga automatic scores na lumilitaw sa live feed mo. Galing, di ba? Okay. So, talking about sports, the next is yung instant replay. So, pag meron kang instant replay, ang ganda, di ba? Halimbawa, na-shoot, pwede mo siyang i-slow motion yung replay para makita yung halimbawa kung sa boxing, punch by punch na blow. So, yung nagagawa ng mga professional na coverage ng TV, actually, pwede na rin nating gawin ngayon sa live stream. So, di ba? Exciting? Okay, next. So, kagandahan ng live stream, so habang nagbro-broadcast tayo, meron mga nanonood na pwede mag-interact. So, di ba? Usong-uso dyan, yung pa-shoutout. Di ba? Hey, Sir Ted, shoutout naman dyan. Okay? So, mamaya yung shoutouts doon sa live natin kasi medyo tape lang tong recording natin. So sa second part ng ating presentation, so join the live stream doon. Meron siguradong shout out and we can answer all your questions. So kagandahan when using this software katulad ng BMix, so makikita mo lahat yung interaction. So pwede katulad nito, yung comments lumilitaw dito, di ba? So, pwede kang maglagay ng title, tapos kung saan siya galing, kung galing siya sa Twitter, sa Facebook, kasi pwede rin siyang galing sa multiple social media platforms eh. So, gagamitan lang natin ng hashtag para namomonitor natin. Tapos, lumilitaw dito kung sino yung nagko-comment. Lilitaw yung profile picture niya, tapos yung social media account name niya. Diba? Ang galing. Yan ang kaibahan ng live stream, ng professional live stream. Okay. Okay, so yan ang some of the features na pwede nating idagdag sa ating live stream para mas maging professional. Okay. Exciting, di ba? Gusto niyo na bang matutunan paano gawin yan? Okay. Okay, next. Ngayon naman, pag-usapan natin kung ano yung mga kailangan natin para makapag-livestream. So una, kailangan natin ng camera. So with Fujifilm cameras, marami tayong pagpipilian from the basic beginner's consumer series to our professional series. So, ano bang hinahanap natin feature sa camera para maganda siyang gamitin sa live stream? So, unang-una, kailangan
meron siyang HDMI output. So yung HDMI output, diyan magagaling yung signal na nakikita ng camera at pwede natin siyang palabasin at i-feed sa computer. So kailangan yung HDMI output natin, makokontrol din natin na magkaroon siya na tinatawag na clean output. So sa Fujifilm, maseset natin yan, pwede niyang palabasin yung mga information. So halimbawa, gumagawa ka ng tutorial, gusto mong mapakita kung ano yung lumilitaw sa LCD sa video, i-on mo yung information. Pero kung gusto mo siyang gamitin sa live stream at ayaw mong pakita yung information, gusto mo yung malinis na video lang, so pwede mo siyang i-turn off. Next is mic input. It's a plus, pero optional naman siya. Kasi di ba yung ginagawa ngayon natin, katulad sa setup na to, yung sound, hindi siya nanggagaling doon sa camera natin. So nanggagaling siya dito sa mic. So yung mic naman natin, hindi siya nakakabit doon sa camera. So bakit naging ano siya, plus? So ang kagandahan kasi, especially with the new XT4, meron siyang tinatawag na line level input na settings. Ang kagandahan sa XT4, meron siyang option na maging line level yung papasok dito sa mic input mo. So, plus siya, katulad nung sa XT4, yung mic input natin, pwede natin siyang pasukan ng tinatawag na line level output. So, halimbawa, galing sa mixer, inalo mo na lahat yung mga sound, pwede mo siyang ipasok dito na hindi siya magiging magaralgal. Kasi yung mga ordinaryong cameras, nakadesign siya yung mic input para sa mic lang. Pag pinasukan mo siya nang galing sa mixer, medyo mataas yung pumapasok na signal. So, with the new XT4, meron siyang settings na pwede siyang tumanggap ng line level input. Okay? So, pero optional siya. So, kagandahan lang ng pag yun nakakabit yung mic mo doon sa camera na galing sa mixer, ang kagandahan lang pag yung mic input mo ay yung sounds mo or yung audio mo nanggagaling sa camera, ang kagandahan lang pag yung sounds mo nanggagaling direct dun sa mic input ng camera, either through the built-in mic or through the mixer, wala ka ng issue sa syncing. Kasi isang usually na nangyayari, pag meron kang separate mic at separate camera, so kumisan mas nauuna yung pasok ng video or ng audio. So hindi siya sync. So kumisan nakikita nyo yung sa ibang live stream, nagsasalita siya, pero medyo nahuhuli yung sound. Hindi siya sync. So kagandahan, pag yung sound nanggaling sa mic input, siguradong in-sync siya. Pero don't worry about it. Naseset naman sa software natin yung delay or advance para maging sync yung audio natin sa video. Okay? Next. Continuous power source. So, importante yung meron kang continuous power source na nakabit sa camera mo. Kasi kumisan, ang live stream mo medyo mahaba. Let's say 1 hour. So, sometimes yung mga battery natin, hindi siya tumatagal ng ganong katagal. So, there are different ways of doing continuous power. So, katulad nito, so, if we are using yung mga battery grips tulad ng sa XT2, XT3, XT4, so meron siyang connector dito na pwede kang magkabit ng continuous power source.
So meron siyang kasama pag bumili ka ng vertical grip, yung power adapter. So using this power adapter, so wala kang problema kahit continuous yung live stream mo. So how about yung mga cameras na walang vertical grip? So how about yung mga cameras na walang vertical grip? Let's say yung mga XA7, XT100, XT200, XT20, XT30. So meron na bibili na tinatawag na dummy battery. So sa dulo ng dummy battery, actually meron din nakakabit na ganitong power adapter. Okay? So using the dummy battery, the vertical grip, or yung sa ibang mga latest model, you can power them by USB-C. So you can even use a power bank or direct from the power outlet. So mas maganda kung yung power bank mo or yung power charger mo, yung tinatawag na USB-C na PD or power delivery. Next, kailangan yung camera bodies natin, hindi siya madaling mag-overheat. So kagandahan, if you use the professional bodies like yung mga XT3, XT4, XT2, XH1, medyo malaki yung body nila, so yung heat dissipation mas maganda. So kahit uminit siya, kaya niyang tumagal kahit ilang oras. So I have experience using katulad nung XT3 ko, XT2, kahit continuous siya, mga 4 hours na nakabukas, walang problema. Hindi siya masisira. Yung maliliit na mga body naman, tulad ng mga XT30, XT20, okay din silang gamitin, pero hindi mo siya masyado pwedeng ibabad. Kasi mas madali siya mag-overheat kasi mas compact yung body. So pwede mo siyang gamitin as your secondary live stream camera or even sa main, basta wag lang masyadong sobrang tagal. After the camera, siyempre yung mga lens naman. Okay? So with lenses, marami tayong options. Pero we have to consider the following. So yung studio mo ba, maluwag ba? Masikip? So anong kailangan nating coverage? Kailangan bang wide, normal, or telephoto? Kung masikip yung studio natin, so kung masikip yung studio natin, kailangan din natin i-consider yung camera to subject distance. Kasi some of the lenses, meron siyang tinatawag na minimum focusing distance. Pag masyadong maliit yung kwarto mo at masyado kang malapit, we have to consider din yung camera to subject distance. So kung medyo maliit yung studio mo, so medyo malapit yung placing ng camera mo, hindi pwede yung another thing to consider is the camera to subject distance. Pag medyo maliit yung studio mo, siyempre yung camera mo malapit sa iyo. So pag malapit sa iyo, some of the lenses meron silang minimum focusing distance. Pag hindi mo na meet 'yun at medyo mataas yung minimum focusing distance, ibig sabihin yung camera sa kayong lens hindi magpo-focus sa iyo. So importante na you select a lens na medyo mababa yung minimum focusing distance. So sa mga events naman, siyempre, yung mga kinukunan natin, medyo malayo. Kasi sa events, usually, nakapwesto ka sa likod, di ba? So, it's better to use a telephoto lens, telephoto prime, or siyempre, mas maganda kung telephoto zoom, tulad ng
50 to 140, 2.8. Yung mga red badge, ang ganda niyan. Iba talaga yung quality. Another thing to consider is the lighting. So pag yung medyo madilim, mas maganda yung lens mo has a faster aperture. Yung mga 2.8, 1.4, 1.2. Sarap. So taking into account yung lighting, so mas maganda yung lente mo kung mas faster yung lens mo. So yung mga 2.8, mga 1.4, so malaking maitutulong niya in terms of having better image quality kahit medyo madilim. Considering lighting naman, so mas maganda kung yung lente mo, yung mga pass lens. Fast lens means yung malalaki yung aperture nila with a lower number like 2.8, 1.4. It really helps na nag-improve yung quality mo, mas lesser yung noise pag faster yung aperture mo. So, since we're talking about aperture, siyempre pag fashion lens mo, mas maganda yung mga bokeh effects niya and mas mabilis din siyang mag-focus. So, ang gandahan sa wide lens, they have a wider angle of view. So, mas maraming nakikita. So, gustong-gusto ngayon na mga YouTubers saka yung mga bloggers, yung gustong-gusto ngayon na mga YouTubers at mga bloggers, yung kitang-kita yung background sa likod nila. So, kagandahan din sa wide angles, mas malalim yung depth of field niya. So ideal siya sa mga small spaces. So kahit medyo malapit siya, mas malalim pa rin yung depth of field. So hindi masyadong nagbo-bokeh yung since wide yung angle niya, it's good for very small and tight spaces. So when it comes to wide angle lenses, ako isa sa paborito ko yung 16mm 1.4. Any wide lens naman, you can use. Next, we go to our zooms. So, ang advantage ng zoom is pwede ka mag-change ng angle of view. So, makaramihan sa atin, meron na tayo yung mga kit lens na zoom lens, di ba? So, pwede natin siyang gamitin. So, sa mga events naman, maganda yung may telephoto zoom ka para makapag-cover ka kahit sa likod. So in the studio settings, kahit yung kit lens mo with 16mm and below, maganda na siya. Even yung 18 to 55 na kit lens, okay na rin siya. After the camera and the lens, the next thing is camera support. Okay. So bakit kailangan natin ng tripod? We need the tripods or some other form of support to keep the camera steady for the long time. We can use photography heads for static shots or for the studio. Or better, use video heads with pan and tilt action so we can follow. Or better, use video heads na pwede nating i-pan and tilt to follow the subjects. So sasama na rin natin dito yung mga light stand, yung mga booms para sa mic, para sa camera. So, isasama na rin natin dito yung mga different types ng light stand na may boom na pwede natin gamitin sa mic, pwede natin gamitin sa top angle camera, or pwede rin sa ilaw. Tabletop tripods, gorilla pods are also useful depending sa situation. So, now, na-discuss na natin yung camera saka yung lens, paano ngayon natin yung output ng camera mapupunta ron sa computer. Pwede ba nating idirekta yung computer dun sa camera? Actually, hindi siya pwede. Kailangan ng isang intermediary device. Ang tawag sa kanya ay video capture devices.
So this will allow our camera to be connected via this video capture device papunta sa computer or laptop. Okay. So katulad nitong setup ko, yung ginagamit ko na XT3, meron siyang HDMI port. So nakakagabit ngayon using the HDMI cable, papunta siya ron sa video capture card. Tapos lalabas sa USB port niya, papasok do sa USB ng laptop ko. So yan yung ginagamit kong setup ngayon. So maraming different types ng capture devices. So yung video capture device mo, pwede siyang external katulad nitong intensity shuttle na pwede siya sa mga laptops or sa desktop, or internal card siya katulad nitong Blackmagic Intensity Pro. So ito, magagamit mo lang siya sa PC. I think it's a PCI card. So aside from these two examples, meron pa tayo may example. So ito, very popular siya from a company called Elgato. So this is the Elgato Camlink. Itong EasyCap 287 na ginagamit natin ngayon for live streaming or recording this video, nabili ko siya sa Lazada from China for 3,500 pesos. So mas mura siya compared to the other brands na usually nagkakahalaga 10,000 and above. Okay? So if you will be putting multiple cameras, let's say kailangan mo ng dalawang camera, so kailangan mo ng dalawang video capture device na ganito. Kasi design sila for only one inputs. Okay? So kaya in the future, ako, isa sa gusto kong gadget na mabili ay ang tinatawag na Blackmagic ATEM Mini. So this can take 4 inputs. So you just press the buttons, you can switch from one camera to another camera. So this gadget is costing around mga almost 30k yata, $500 sa US. Ang kagandahan sa kanya, multiple inputs na siya. So it's worth buying something like this kung kailangan mo ng multicam setup. Okay? So for the amount of less than 30,000 pesos, meron ka ng 4 inputs at automatically this will output to your computer. Okay, so sulit siya. For less than 30,000 pesos, meron ka ng 4 na HDMI input. Sulit, di ba? Okay, so for less than 30,000 pesos, meron ka ng 4 na HDMI inputs. Sulit, di ba? Okay, next. So meron na tayong capture device na ikakabit natin sa computer or laptop. So ano ba ang requirements ng computer or laptop para magamit natin sa live stream? Okay. So, what I would suggest, ideally, yung laptop mo, ang specs niya, medyo mas mataas ng konti. Kung nag-umpisa ka lang, okay naman yung what you have. Ang importante lang, yung meron siyang graphics processor. So, the graphics card, it will help in rendering. The graphics card will help in rendering para smooth yung live stream mo. So I would suggest, kung bibili ka na rin lang ng bago or in the future, have something na iPad. So for the processor, it's better to get i5, i7, and above. So for the memory naman, ideally, mas medyo mas mataas from 8GB pataas. Pwede na rin sa gaming, di ba? So another important consideration, dapat marami siyang USB ports. So kung yung mga USB ports niya, preferably USB 3 or mas maganda kung meron siyang kahit isang Thunderbolt. Kasi yung Thunderbolt, it's 2 times faster than USB 3. So kung dalawa yung video capture card mo, kailangan niya ng dalawang USB port. So some of the mics, kailangan connected din siya via USB.
So, nandun pa yung mouse mo or kung may external keyboard ka. So, mas mag, the more, the merrier. Of course, doon sa mababagal na devices like yung mga keyboard, mga mouse, pwede mo nang gamitan ng USB hub kung medyo kapos ka sa USB connection mo. But for the video capture or for the audio, I would suggest na connect mo siya directly doon sa USB ng computer. So, huwag mo siyang padaanin sa hub. Okay? So, for USB ports naman, mas maganda yung maraming USB ports. So, preferably, USB 3 or at least meron kang isang Thunderbolt. Kasi yung Thunderbolt, it's 2 times faster than USB 3. So, ilang bang USB port ang kailangan natin? So, sa USB port, mas marami, mas maganda. So, kung halimbawa, kung dalawa ang video capture card mo na ginagamit mo sa dalawang camera, so, kailangan mo ng dalawang USB port. Pero kung gumagamit ka naman ng mga switcher, katulad ng ATEM Mini, so, kahit apat yung camera mo, isang USB port lang ang kailangan mo. Okay? So, bilangin mo na rin yung kung kailangan mo ng microphone, kung USB yung microphone mo, so that's an additional one. Or yung mga mixer mo or yung interface mo, kailangan din siya ng isang USB port. So, siyempre, meron din tayo yung mouse, yung keyboard. So, yung mababagal na devices na ganun, pwede naman natin siyang padaanin sa USB hub kung medyo kapos yung number of USB ports mo. Pero yung video, yung mga audio, kailangan direkta siya doon sa computer o sa laptop. Okay? So, what's next? So, okay na yung camera natin, nakakabit na sa video capture card, nakakabit na sa computer. So, and the next thing is lighting. So, siyempre, mas maganda yung output natin pag maganda yung ilaw natin. Sabi nga nila, pag mas maliwanag, kahit medyo mas mura lang yung camera mo, maganda na rin yung quality. So, yung lighting, medyo malaking subject yan. It's beyond the scope of this live stream. Pero ito lang yung mga important notes na maibibigay ko sa inyo when it comes to lighting. So, the bigger the light source, the softer the light. Kaya nga gumagamit tayo ng mga modifiers. So, the closer the light, the softer it is. So, standard, kung pwede natin gamitin yung 3-point lighting, it will give you a more professional look. For professional lighting, nothing beats, siyempre, yung 3-point lighting system. Pero kung nag-umpisa ka pa lang, okay lang yung single light source. So, kahit nga ambient light lang, pwede na. Tumapat ka lang sa bintana, kung maliwanag naman, basta wag lang direct yung sunlight na tumatama sa bintana. So, on a cloudy sky, or kaya hindi ka direct ang tinatamaan ng araw, a window light is good. So, that is also very usable. So, wag ka lang magla-livestream sa gabi, ha? Sa tapat ng bintana. Wag kang aasa sa ilalim ng puting ilaw sa dilaw na buwan. Oops. Sorry po. Nadala ko rin sa paborito kasi yung buwan ni JK. Okay. So, what's next? Next is the live streaming software. So, very important tong topic na to. So, next is yung live streaming software. So, the live stream software, ito yung nagtitake ng input from your camera, from your audio, your other sources para ma-output niya sa live stream, sa external monitor, sa malaking screen, sa mga speakers, or sa mga iba-iba pang feed. So, in this example, meron siyang actually 1, 2, 3, 4, yung 5 hindi nakita, 6, 7. So, 7 cameras. Tapos, meron siyang image, yung ginagamit niyang logo, meron siyang from social media. So, lahat yan are considered your inputs. So, one of the popular na software is yung OBS Studio. It's free kasi open source siya. It has basic and also advanced features na
sakto na para sa mga beginners. So, yung iba, sinasabi nila medyo mahirap daw siyang pag-aralan. Actually, wala namang mahirap. Basta, tiyagain mo lang siya. At marami naman tutorials dyan sa YouTube. For me, one of my favorite is BMix. So, highly recommended ko siya. Actually, ito yung ginagamit natin ngayon for this recording and streaming. So, it has a lot of advanced features. Meron siyang pre version, pero mababa lang yung resolution. Meron siyang pre version, pero limited lang siya sa mababang resolution. Meron siyang pre version, pero limited lang siya sa mababang resolution. At medyo limited yung inputs niya. Siguro kung mga 1 or 2 cameras, okay lang, manageable naman. If you will pay for it, the recommended minimum, if you want a full featured na software, you have to pay from around $350 up to $1,200. If you want more features and more inputs, you have to pay from $350 na okay na siya. If you want more features and more inputs, you have to pay $350 for the full version. For the full blown version, yung unlimited inputs at may instant replay, 4K and the works, you have to pay for $1,200. The good news is meron sila ngayong 90 days trial period. So download nyo na and try nyo. Other softwares include XSplit Broadcaster. So actually ito, meron siyang pre at meron siyang full subscription, $199. It's more designed para sa mga gamers. So another alternative to BMix is called Wirecast. So the price range from $599 to $799 for the full blown version. Wala pa akong masyadong experience dito sa Wirecast, pero I know ABS-CBN uses Wirecast. After streaming software, we will talk about microphones. So microphones are very important part of live streaming. So kung di malinaw yung audio at hindi mo naiintindihan yung sinasabi ng live streamer, so what's the point of watching, di ba? So microphones play a very important part. So let's learn more about the microphones. So there are two types of microphones. First one is the condenser microphones. So condenser microphones are best used to capture vocals and high frequencies. It's the preferred type of microphones for most controlled studio applications. The more sensitive, so detailed and accurate yung sound niya. And it also captures wider frequency response. So kaya mas natural yung sound niya. Kaya lang, medyo sensitive siya. So, hindi siya suitable sa uncontrolled environment dahil nasasagap niya yung background noise. Kailangan niya rin ng power source. So, kailangan niya ng plug-in power or phantom power or batteries. So, hindi siya ideal for big booming sounds or powerful voices. So, here are some examples of condenser microphones. So one of my favorite brand is Deity. So marami silang klase ng mga microphones that we can use for live streaming. So one is the Deity S Mic 2. Meron din silang Mic S, the shorter version. So ito yung mga microphones na ginagamit na parang boom type. So usually you place it above your head na naka-boom. So next, one of the popular D3 microphones is the D3 Pro. So pwede mo siyang gamitin on top of the camera or pwede rin siyang naka-boom or ginagamit din siya parang ganito, parang podcast mic.
So para meron siyang yung tinatawag na malapit or na proximity effect. Okay? Another popular microphone is the Dayti D3 Pro. It's a very versatile microphone you can use on the camera top, on the hat shoe, you can boom it on a boom pole, or you can even use it like this. So you can use it like a podcast style of mic with a proximity effect. One of the popular microphones for live streaming is using the lapel. A lav microphone like the Dayti D-Lav is actually highly recommended as a budget microphone for live streamers. You can plug in the lav mic to your camera or even your cell phone and connect the other side to your shirt as a lapel. Another popular brand is the Saramonic. Ito yung ginamit namin boom mic para sa live stream namin Romel para sa Fuji Photo Walk. So another popular brand is Rode. So yung mga ganitong klase ng microphone, ito yung mga tabletop or pwede yung nakahang sa arm para sa podcasting. So the second type of mic is the dynamic mics. So yung dynamic mic, it's best used for powerful vocals and low frequency and booming sounds. It's the preferred type of microphones for live events saka sa mga studio na hindi siya treated. So it's also tough and less delicate compared to condenser microphones. So they are not that sensitive, so yung sound nila hindi ganun ka-detail at hindi ganun ka-accurate. It gives a distinct broadcast sound because it's commonly used in radio stations. Since dynamic mics are not that sensitive, it's good for handling background noise. So hindi natin naririnig masyado kahit maingay or untreated yung room. So it doesn't require any power or batteries. Another type of microphone aside from condenser is the dynamic. So dynamic mics are best used for powerful vocals and low frequency. Dynamic mics are best used for powerful vocals and low frequency booming sounds. So ito yung mga mic na nire-recommend natin for live events at untreated studios. Since they are not so sensitive, it's good for handling background noise. So kahit hindi treated yung studio mo, it will reject yung mga background noise saka yung mga echo. Another advantage is doesn't need any power source or batteries. So here are some examples of dynamic microphones. So nakikita natin, ito yung very popular na ginagamit ng mga YouTubers ngayon. Itong Shure SM7B. So another microphone, itong microphone na to is yung Shure SM58. Medyo mahal nga lang tong microphone na to. I think it costs around 30,000 plus. So if you're on a budget, I would recommend the Shure SM58. If you're in a tight budget, I would recommend the quality. If you're on a tight budget, I would recommend the quality of the Shure SM58. Actually, ito yung ginagamit natin ngayong mic, yung Shure SM58. So naka-mount lang siya sa isang table microphone stand. Okay? Okay naman yung sound quality, di ba? So actually, kahit nakabukas yung aircon ko ngayon, hindi siya naririnig. Dahil itong dynamic mic na to, hindi siya masyadong sensitive. Ang naririnig niya lang yung nandito sa harap. Kaya malapit ako sa kanya. So kagandahan din sa mga dynamic mic, meron silang tinatawag na proximity effect. Pag medyo lumapit ka, medyo lumalaki yung boses mo. So actually itong mic na to, nakikita nyo siya sa mga live performances kasi ito yung mga standard na ginagamit
sa mga live events. Kasi maganda yung sound niya, it can handle powerful voice, at matibay siya. Actually, itong Rode Procaster, ito yata yung ginagamit doon sa nagkakantahan doon sa bus sa radio station. Okay, so another thing to consider sa microphone is yung tinatawag niyang polar pattern. So pag yung omnidirectional, so maririnig niya sa harap at sa likod ng mic. Pag cardioid, mainly sa harap lang. Super cardioid, mainly sa harap pero nakakasagap din siya ng konti sa likod. Ganun din yung hypercardioid at yung bidirectional sa left or sa right or sa front at sa back lang. So usually, pag yung mga ganitong mga... So for live stream, depende sa environment, you can select the appropriate polar pattern. Next, so next, pag bumili kayo ng mics, so make sure alam nyo yung type of connectors niya. So kasi yung mga ibang mics, especially yung mga dynamic mics, saka yung mga professional mics, meron siyang XLR connectors. So yung typical mic, ginagamit lang niya yung TRS na 3.5 jack or yung ibang models na pwede mong kabit sa camera or sa cellphone. So ginagamit niya yung TRRS. So kaibahan niya, ito yung tatlo yung guhit, ito dalawa lang. So there are different types of mics that you can use for live streaming. So depende na lang sa studio nyo, depende sa environment, depende kung pang mabilisan, pang matagalan. So like this Fujifilm XA7, so like in this example, etong Deity D3, nakakabit siya sa Fujifilm XA7. Ito actually yung camera ni Joe Serrano, one of the popular travel bloggers na influencer ni Fujifilm. So she uses the Deity D3 microphone on top of her camera pag nagbibilag siya. So pero nakikita ko siya pag nagla-live stream siya or pag nag-talk siya sa loob ng studio niya, ito rin yung ginagamit niya na parang katulad ng ginagamit kong setup na ganito. If you're on a budget, use the lav mics or use yung mga microphone na ganito. So another option you have, like this Saramonic Blink 500, is go wireless. Like the Saramonic or yung Rode Wireless Go. So if meron ka naman permanent na studio setup, so you can use yung mga boom mics like the Deity S-Mic 2 or yung S-Mic 2S, the shorter version. So usually for live streaming, nakahiwalay yung microphone from the camera. So yung mga microphones, hindi siya nakakabit sa camera hot shoe at sa camera mic input. So katulad nito, meron tayong ginagamit ng mga different interfaces or converters. So for our live stream, actually I'm using this. So nakakabit tong microphone natin. So since nga yung mga professional at magagandang klaseng microphones, XLR yung dulo niya, so we can use this type of connectors or interfaces para makabit natin siya sa computer. So the interfaces varies on the number of devices. So the interface varies. So the audio interface varies kung ilan yung connections niya. So katulad nito, you can have up to 2 inputs. Etong Saramonic naman to, you can have 2 XLR inputs or 2 3.5 inputs. So with this Saramonic cable, it will convert your XLR mic. Pwede mo siya ikabit sa cellphone or sa camera mo. So this is the Rode Procaster. So it can take up to 4 inputs.
So nakikita nyo ito, pwede nyo siyang i-adjust individually. So meron din siyang kasama mga sound pads, pag pinindot-pindot mong ganyan, pwede magkaroon ng sound effects. So audio interface will allow you to connect multiple mics, better preamps, and another thing it does is it converts the audio analog signals na nanggagaling sa mic at kino-convert niya into digital para sa computer. So nakita na natin yung mga example. So the last thing sa components, yung internet connection. Very, very important talaga na stable yung internet connection natin. Very, very important na stable yung internet connection natin. So, when you go on locations, so sometimes, wala tayong makabitan na internet doon. Kung nasa mall ka, hindi naman tayong pwedeng umasa doon sa mga pre-Wi-Fi kasi 30 minutes lang siya. So, usually the solution is magdala ka ng mga devices na tulad nito. So, you can buy the load and also connect to the internet. So, one option, actually, kung nakikita nyo yung Siglobe, meron siya yung Go Wi-Fi na paid. So, Wi-Fi siya, pero hindi siya limited for 30 minutes, depende sa binili mong amount na bandwidth. So, make sure you have fast and reliable internet. So make sure you have fast and reliable internet, whether it's wired, Wi-Fi, leased line, or if you're using mobile data connected to your phone, or if you're using mobile, or you can also use mobile data with your phone tethered, or pocket Wi-Fi, or home prepaid Wi-Fi kits like itong Globe Extreme. You can also use mobile data katulad nitong Globe Home Prepaid Wi-Fi or yung mga katulad nito na parang Smart Bro. Okay guys, thank you for listening. Okay, that's the last topic of our talk. Thank you very much and happy live streaming. Again, this is Ted Claudio of WhatsApp.ph, your online content creator. So stay safe, stay at home para matapos na itong COVID-19 crisis natin. Thank you very much, Fujifilm, for giving me the opportunity to participate in this Fujifilm Academy Online. So maraming salamat sa mga nanood. If you have any questions, please post your questions in the comments para masagot namin dito rin sa comments. Or better, I would suggest mag-participate kayo and watch our live stream after this video. We will post the link in the comment section. Again, thank you very much for watching and see you in the live stream. Bye-bye. Bye.